All right, so we are live na. Good evening, everyone. So we have 30 viewers. Good evening, Eunice. Hi, Rox. Good evening. Good evening sa lahat ng manonood. What's up? Ayan. So guys, welcome sa ating Chikahan with Eunice. Salamat naman at pinagbigyan mo ko, Eunice. Alam ko super busy ka din at maraming pinagkakaabalahan. Kapag ganap. Oo. Well, pleasure to be here. And sobrang thankful ako na binigyan ako ng opportunity ng Excel Hub to be, part of your live tonight. Ayan. Yes. All right. So guys, if you are a member of Filipino freelancers with Australian clients, I am sure kilalang-kilala nyo na si Admin Eunice. So admin siya and community manager ng Filipino freelancers with Australian clients. Siya din ang social media manager ng remote staff. Remote staff Australia, no? Mm-mm. Tapos meron din siyang pang Philippines din. Ayan. Yes, correct. So guys, just would like to give you an idea. So nagkakilala kami ni Eunice online lang din, no? Very virtual Yeah. lang din. Tapos I tried volunteering doon sa group. Maliit pa yung group before na minamanage Mm-mm. mo. And I volunteered as one of the mentors na mag-webinar sa mga Microsoft Excel topics, mga gano'n. So, nag-webinar ako noon sa group ni Eunice, no? And thank you, Eunice, for giving me that opportunity. Kasi yung ibang mga nakakapanood sa akin hanggang ngayon, sinusundan na nila ako kung saan man ako pumunta. So, thank you for giving me that opportunity. Tapos, guys, gusto ko sana makachikahan si Eunice ngayon. Kasi pag Yep. nakikita kami ni Eunice sa mga events, sobrang mabilisan lang. So, may mga pinupunta kaming malakihang events ng mga freelancers, tapos sa Manila, sa Pampanga din, di ba? Tapos minsan connected women, mga ganon. So, mabilisan, tapos sobrang daming tao, kaya hindi talaga kami yung nakakapag-usap ng... True. Pero ang dami ng beses, no, yung working remote na Yeah. event. So, marami ng beses. Pero hindi kami yung nakakapag-usap na yung matagal talaga about what's happening ano na. So, yun. So, tonight, we're gonna learn from Eunice mostly yung mga experience niya as a freelancer. Siyempre, hindi naman ganun din kadali yung pinagdadaanan ng mga freelancer, no? True. And since social media manager siya, magbibigay din siya ng mga tips siguro sa community management, no? And Yeah. Why not? manage ng remote staff agency. Eunice, pakilala ka naman sa audience natin. Ayan, so good evening to Excel Hub community and sa lahat po na nanonood sa atin. I'm Eunice. I'm not curly today kasi naka-bun ng aking hair, but I'm your curly girl from Rizal. Social media management, 2017 ako nag-start. And right now, ganun pa rin. Yun pa rin yung work ko. Mas nag-niche lang ako sa community management and content creation. So, ayun, right now I actually have 2 full-time clients and 1 part-time client. So, ayun, ganun ka-busy ang buhay ko. Well, I'm doing that hustle kasi syempre mag-aasawa na ako and I wanted to have more. I wanted to have more. Pero Here ano, ba this year, we're gonna push through a micro wedding. So, ayun. Ay, thank you, Lord. Ayun. So, ako po, nag-umpisang mag-freelance. Actually, hindi ako nag-start as freelancer eh. Nag-start ako as remote worker. So, Roxy, para lang alam nung iba, may pinagkaiba po ang freelancer at remote worker. Kasi ang remote worker, technically, you're remote. You're everywhere. It's the kind of setup. Now, yung remote worker, they can be a freelancer and they can be someone who's doing telecommuting. Kagaya ng ginagawa ng maraming tao ngayon na dahil sa COVID, kailangan nila mag-work from home. Technically, they are home-based, but in law, sa mata ng law, they are telecommuting. So, ayun. Nag-start ako as independent contractor, which means yung services ko, in-offer ko to an agency, and then the agency will connect me to, ang tawag dito, to the clients.
So, yun, doon ako nag-umpisa. Anyway, ang tinanong lang ni Roxy is, pakilala ko lang yung sarili ko sa inyo. Ang dami ko na agad sinabi. So, ayun nga, ako si Eunice, I'm 26 years old, I'm from Rizal, and ayun, I love doing social media work. Ano pa ba? I aspire to produce digital contents. Right now, I've produced remote staff TV. So, hindi ako madalas nakikita doon. It's also like this. It's a Facebook Live, but it's a collective stories of different people in the remote workspace. So, ayun. Yun na yun. Haba na sinabi ko. Ayan. Yun, nabanggit mo nga kanina. Ay, should I share the screen pala? Wait lang ah. Ayan, share. Ay, sige. Ano lang naman yan? Video lang yan, actually. Kung paano kayo makaka-connect with remote staff. So, mamaya na natin i-share. Mamaya na natin later na lang. Okay. Okay. Sige. Ayun. So, Eunice, before ka nag-work like remotely, nag-work ka ba like sa office or meron kang ganong or anong course mo nung college tapos ano yung mga work mo nung hindi ka pa home-based worker? Sige. Tayo. Mag-throwback tayo kahit Saturday. Yes. Okay. Throwback Saturday. So ako ay graduate ng Polytechnic University of the Philippines. Ang kurso ko is Communication Research. Sa mga hindi nakakaalam, Comres is under Mass Communication. So, nung nagtrabaho ko, I started as marketing specialist for 3 months. Pero emotional worker ako, emotional employee. So, 3 months lang yung tinagal ko sa first job ko. Kasi, ayun, nahirapan akong mag-adjust sa reality ng buhay. After that, I was so blessed to get another job na international yung client. And it's a startup business. So, from checking the office, as in, hindi pa nalilist yung office ha, nung naging part ako ng team. As in, startup talaga. Ground zero nag-start. I started as a product researcher. My project is into Internet of Things. So, ito yung mga Alexa Hub, mga kalaban namin sila dati. Gumagawa kami ng prototype for smart home automation system. I spent around 2.5 years doon sa company na yon. Naranasan kong lumabas ng country para magtrabaho, mag-manage ng team na mas matanda pa sa akin. Kasi nag-grow yung yung role ko from a product researcher to marketing head. And then, nag-manage ako ng operation team sa Manila. I did that between 21 to 22 years old. So, sobrang bata ako nun. And hindi ako, alam mo yung pilit, Roxy, yung parang pinilit ka ng bonggang-bongga para mahinog ka. So, ang nangyari, hindi ako naging successful sa pag-manage ng team, na-dissolve ang team, and sakit sa puso ko nun. Ang sakit mag-retrench hindi mag-retrench mag-fire at mag-let go ng employee. So, for the longest time, wounded yung heart ko sa ganong part. Kasi hindi ako prepared for that I was only 21, 22 years old na nangyari yun. And then, after that, nag-move ako to an e-commerce company based in Binondo, Manila. At, ayun, local company naman. Now, I stayed there for 6 months. O, di ba, ang ikli lang ng pagstay ko sa kumpanya. So, I stayed that for 6 months. Tapos nag-away naman kami hindi ko nakasundo yung mga higher ups. So, for the sake of of saving myself, ayun, I let go of that company. So nung nandun na ako sa verge na, shucks, ang dami ko namang heartache sa trabaho. Comment below kung meron kayong mga heartache sa trabaho. Alam ko hindi lang ako yung mga alipin ng corporate slave. So that time, inisip ko, paano ba mag-grow yung career ko kung ang pinakamatagal ko ng trabaho is 2.5 years? So inisip ko doon, paano ko ba-achieve yung na-achieve ng iba? Oh guys, ayan, you compare yourself. I compare myself to others ng mga panahon na yun. Kasi parang all of them, nag-start ng mag-boom yung career. 3 years, going 4 years na yung ibang mga kasabayan ko. Tapos ako parang, nag-uumpisa na naman ako. Kasi nag-resign nga ako So parang,
kumbaga kung ano, ang tawag nila sa corporate nun, ano ka, hopper ka. Kung call center hopper ka, may hopper din sa mga employees. Hindi ako nagtatagal. Sabi nila may sumpa ang mga millennials. Di daw tayo ang tawag dito, nasa-satisfy. Do you agree? Sa mga nanonood sa atin, do you agree? Mga millennials dyan. Mga millennials dyan. Are there any millennials watching us? So anyway, yun na nga. After that, I came across Job Street. Siyempre, yun naman yung uso nun. Job Street and Caliber. Sa Job Street, nakakita ko ng home-based position at it's social media marketer. So sabi ko noon, okay, sige. Pwede na ako dito, alam ko naman eh. Nakita ko yung job description and I think I can do it. Hindi ako skeptical sa work from home because one, when I was in the corporate, I'm already outsourcing web developers, web designers, SEO, writers, kasi nga, startup company kami. So, ayaw namin mag-hire ng full-time. So, nag-hire talaga kami ng mga Filipino freelancers. So, hindi na ako skeptic doon kasi I know that that landscape is already working. It's just that, nung panahon na yon, yung mindset ko is that yung success nasa corporate world, wala sa pag-work sa bahay. And, di ba? Tapos ang tingin natin kapag nasa bahay ka, nung panahon na yun, tingin ko pag nasa bahay ka, you're not as successful as your friends who are climbing to the corporate ladder. Nice, si ganito naging manager na, siya naging supervisor na. So parang ako, trap ako sa ganung mindset. So when I started sa remote staff, so ayun po, ang remote staff ang nagbukas ng door para makapag-work from home ako. So, paano yung process? Then, nag-apply ako sa Job Street, may tumawag sa akin, may nag-email sa akin. After that, kinonek ako ngayon sa client. Nag-usap kami, sabi ng client, okay, I wanna hire you. After 1 week, ayun na po, may work from home job na ako. Thankful ako kasi that time, meron na akong second-hand na laptop na nabili. Hanggang ngayon, buhay po siya. So, shout out sa mga Lenovo ThinkPad user dyan. So, matibay po yung mga laptop na yan. Kasi yung akin 2017 pa. And take note, that second-hand, until now, nagagamit ko pa rin siya. So, ayan, makapag-promote ng mga brand eh, no? Babayaran ko na yung Lenovo. Lenovo, bakit men? So anyway, yun na nga. So maganda yung brand na yun and nagagamit ko siya for multimedia work. So mabigat yung mga program na ginagamit ko for that. So after noon, after ako ma-hire sa remote staff, for one client, nagko-contemplate ako. Iniisip ko noon, babalik na lang ako sa corporate. So mag-name drop na tayo ng mga pinag-applyan ko. So habang may part-time role ako sa remote staff, actually ang tinanggap ko lang is part-time, 4 hours lang siya. Okay. So that I started from there. Tapos okay naman yung pay. Yung pay kasi is, sige na nga, let's para sa mga nanonood, no, ilan po ba dito yung mga wala pa talagang experience mag-work from home? Comment, guys. Comment po, no experience. No experience. Okay, ganito na lang. Work from home virgin. So anyway, ayun na nga. Nung panahon na yun, inisip ko, mag-work pa rin ako sa corporate. So nag-apply ako sa ABS, sa Reed Elsevier, nag-apply ako sa Accenture. So, yung mga established na company. Kasi as you can remember, yung mga experience ko ay puro startup company. So, parang di ko na-experience na there's a senior na nag-guide sa akin, paano gawin yung trabaho na to, ganyan. So, ayun, for 7 months, guys, nag-a-apply ako habang may part-time job. So, tanong dyan, Eunice, enough ba yung part-time job mo na 4 hours a day? I tell you, it's enough. I was earning around 18,000 pesos for 4 hours. Ayan, nagiging straight na ako sa inyo para alam niyo kung magkano yung kinikita ko nun. So, 18,000 for 4 hours a day, Mondays to Fridays lang. Enough yun for me, kasi enough siya pambayad ng bills, pang share sa mommy ko, alam mo yun, pang bili something para sa sarili ko, ganyan. So, it's enough. However, yung kinikita kong 18K na yun, it's not at par with what I'm earning nung nasa corporate ako. Kasi nasa corporate ako,
around 30-ish na yung sinasweldo ko. Mm. So sabi ko, ano ba 'to? Hindi naman, I mean, hindi naman siya masama. Pero syempre, you wanted, 'di ba, at least yung magiging pantay or at least more dun sa dati kong kinikita. Ayan. So bakit Yes. naman? Uy, nagulat ako, may mga nagko-comment ng wow. Wow. Okay. Ano po yung wow? Wow sa 18K? Binanggit mo yung 30K, napawaw sila. Well, yes, tama ka, Ann Verde, tama ka. 18K is a great start. So, pero ako kasi nga, knowing na, syempre may may tao tayo, gusto natin na sana mas mataas or at least kaparehas ng kinikita ko noon. Kasi you already gained experience. Eto guys ang iniisip natin pag nag-work from home tayo, wala pa akong experience, so mag-start ako sa mababa. Guys, may experience kayo sa corporate. Kung ano yung experience nyo sa corporate, gamitin nyo yun as a stepping stone to ask for something na at least deserve nyo. So ako, hindi ako nag-settle with 18K. Inisip ko noon, 18K, pero kasi ito na yung kinikita ko noon. So may turn ako in between. So syempre, problema ko pera. If tong work from home, mag-work to for me, if mapapantayan nito, yung dati kong kinikita or malalampasan pa. So, 7 months of waiting, 7 months of praying, back and forth, inisip ko, balik na lang ako sa corporate, baka may pa ako doon, may success, ganyan. So, dumating yung December of 2017. Lagi ko to kinikwento sa lahat ng interview ko. Sa mga sumusubaybay sa akin dyan, baka paulit-ulit nyo na rin itong naririnig sa akin. So, naka-receive ako ng offer from a company in Malate, Manila. They offered 3 days work from home and then 2 days sa office. So, di ba, not bad. Pero bad pa rin yun sa akin kasi Malate, Manila. Yung pinanggalingan ko dating trabaho is Binondo. So, mas malayo yung Malate actually from Rizal, San Mateo. So, sabi ko, walang peace sa heart ko. Ito pa, yung offer sa akin ng company na yon, sige, bulgar ko na rin kasi wala na rin naman point ko, hindi ko ibubulgar sa inyo. Chika ko na rin, sa atin na lang to guys. Walang lalabas. Maingay guys. Sa atin na lang. So, yung offer sa akin ng company na yon was around 50,000 pesos. So, nagulat din ako. Kasi sabi ko, do I deserve 50K? Managerial position kasi yung in-offer sa akin. And I was like, okay, baka hindi naman ako patulugin ng trabaho na to. Kasi nga, yung mga company, kapag in-offeran kayo ng mga 50, 70 to 80,000 monthly, yan yung mga tipong, girl, sa opisina ka na matulog, or wala ka ng life, wala kang love life, wala kang social life, ang life mo lang sa office. So, sabi ko noon, natatakot ako bumalik at matrap sa corporate world na yun yung buhay mo. And unti-unti ko na rin kasi nakikita na may sustainability sa work from home. Naging part na rin kasi ako ng mga community na yun. So nakikita ko yung mga success stories nila. Inisip ko noon, it's too early to quit. It's too early to quit. And gusto ko pang makita kung anong kayang i-lay down sa akin ng pag-work from home. So, with eyes closed, sabi ko, ayoko na, hindi ko to tatanggapin. Okay na ako, Lord, sa 18K. Masasatisfy na ako nun. So, nung nag-raise ako ng white flag ko, Lord, it's not just about the money, it's also the peace of mind, the peace of your heart, and finding meaningful work. Ayan, guys, kapag maghahanap kayo ng trabaho, alam ko this is so romanticized or cliche, or baka inisip nyo, anhin ko naman yung meaningful work kung wala akong ilagay sa lamesa. Ganito lang. You try and do your best to work on your 9 to 5 job, if meron kayo nun, and use that para ma-achieve nyo yung freedom na gusto nyo. How do I say that? Or paano ko sinabi yun? Kasi yung 18K ko, di ba, it's not enough. Parang ayoko nun. Pero nag-tease ako ng 7 months doon sa 18K na yon para ma-achieve ko yung financial breakthrough na inaantay ko. So after ko mag-let go doon sa client, I mean doon sa employment opportunities sa office,
yung remote staff, nag-offer sila ng another client for me. So, part-time ako, another part-time. So, I started 2018 with a financial breakthrough. Di ko na sabihin sa inyo kung magkano. Pero nagkaroon ako financial breakthrough nun. Kasi, more than na siya sa kinikita ko dati sa office. So, yun lang naman ang ano ko nun eh. Yun lang naman ang tawag dito, point of reference ko nun. Basta mas mataas sa kinikita ko, or at least parehas ng kinikita ko sa office. And then, yung client ko, yung bagong client, he wanted to hire me full-time, and then, to cut the long story short, client ko pa rin siya hanggang ngayon, lumabas siya ng agency, nagstay ako sa agency, nag-hire ako ng VA, shortcut na 2018. Nag-hire ako ng VA, na-try kong kumuha ng iba pang client, consultancy. So, I ended my 2018 with a 6-figure for the first time. Yun. So, sabi ko, uy, kaya ko pala yung 6-figure, pero parang papatayin ko naman yung sarili ko. So, I stopped. Isang beses ko lang siya nagawa, guys. Christmas. Kasi naman, ang gastos ng Christmas, di ba? So, I have actually 4 clients nun. So, mayroon ako isang consultancy, mayroon ako isang part-time gig, may 2 akong full-time. So, kaya ko siya na-achieve. However, yun nga, pagod yung katawan. So, freelancing mistake, guys. Alam ko na magandang mag-hustle, pero wag niyo pong patayin ang sarili niyo. Yung pera, it will come. Yeah. Pera will come. Kung gusto niyo i-duplicate yung trabaho na ginagawa niyo, edi mag-train kayo ng someone who can work under you. Which what I did. So, meron akong staff, shout out kay Jeru kung nanonood siya. So, lalaki yon. Dati ko siyang intern sa company na pinagtatrabahuhan ko. Nagtrabaho siya sa Accenture. Nag-resign siya. After niya mag-resign, kinuha ko siya. Hindi ko lang tinapatan. Sinobrahan ko pa yung dati niyang sinesweldo. Nag-work siya for me until now for my full-time client sa Australia. So, isa lang yun. Isa yun sa mga winawork niya. Ayun, so okay naman yung setup na yun hanggang ngayon. And then I have a full-time client with, I have a full-time role with remote staff. And then I have another side gig lang na client. And then at sometimes nag-accept ako ng mga gigs, pero depende sa scope ng project. Hindi ko pinapagod ng sobra yung sarili ko, especially now, kasi I learned na health is wealth. So, yun. Ayun. Ang ganda naman ng story. O, di ba ngayon ko lang narinig yung buong yung buong kwento na yan. Hindi natin magagawa pag may mga meetups eh. Pag in person, parang, uy, hello, kumusta? Ano kinakain mo? Oh, sige, tara, alis na tayo. Picture na ako. Gusto mo yung picture na okay na. Di ba? Pero, di ba, you're still too young, Eunice. Sa ngayon ba, hindi ka ba nangihinayang? Do you have any regrets na baka may mga pwede ka pang maranasan outside the work from home setup? Wala kang ganong regrets? Okay. Wala akong regrets in leaving the corporate world. Wala talaga. Like, I think this remote work setup, itong pag-work from home, me giving my services to clients is the best setup, career setup that I'll ever have. And you know what? Hindi lang kasi pagbibigay ng service ko yung nagagawa ko. Hopefully by next year, I'm praying na mangyari yun. I want to venture into entrepreneurship talaga. Like, papasok ako sa e-commerce, pero I want my own brand. So, I'm working on that. So, I can never, ever work on my personal branding and yun, yung product na gusto kong i-release kung hindi ako nag-work from home. Right now kasi guys, ito yung aking, paano ba? Daily routine. Sige, ito na yung daily routine ko. And next year, babaguhin ko to. Hanggang ano lang to, may timeline ako. Tong routine ko hopefully hanggang December lang. Kasi pag hindi ko binago tong routine na to, hindi ako makakawala sa routine ko ngayon. Hindi ko ma-achieve yung next milestone ko. When you're a freelancer, when you work from home, and you take over you take over the business and you see to it na hindi ka lang nananatiling stagnant, you set milestone. So ako, ang next milestone ko is January 2021. Kailangan ko siya ma-push through. In preparation dun sa milestone na gusto kong ma-reach, I'm studying, I'm learning, nagpapa-mentor ako ngayon dun sa entrepreneurship. Kasi I need that.
kailangan ko actually din ng accounting knowledge eh. Kasi kapag nagkaroon ka ng business, hindi lang basta dahil may pera ka. May pera ka naman talaga. Pero kasi you need to know how do you manage it. 'Di ba? May alam ako sa marketing, may alam ako sa operation, pero sa accounting, sa pricing, yung mga ganyan. So, hindi ko alam yun. Kailangan ituro sa akin yung mga yun sa business side. May question pala dito. Basahin natin siya. From Jelly Navarro. Is there a freelance opportunity for people from HR profession? Definitely 101%. Kasi Jelly, walang maha-hire na remote worker kung walang remote recruiter. So sa remote staff, dati ang kanilang back office, I mean yung support nila, dati nasa Makati. Dahil nagkaroon ng pandemic, lahat na rin ng support nila nasa bahay. So kapag may nag-interview sa'yo for a remote work position, nasa bahay din sila, most likely. Alam mo, may experience pa ako dati na yung nag-interview sa akin, nagpapadede siya ng anak niya. Naririnig ko yung baby. So ako, naiintindihan ko yun kasi that's the reality ng mga nag-work sa bahay. And it's okay, I don't mind. Di naman siya naka-video. Ano lang naman yun, voice call lang naman. So, ayun. Medyo na-curious lang ako, Eunice, kasi kanina you had some unfortunate experience about managing a team. How are you right now? Are you still interested in managing a team, or is that something na ayaw mo nang gawin in the future? Kamusta? Thank you na binrought up mo yan. At least I have to explain more. So, kaya rin ako nag-work from home kasi nga gusto ko ma-heal. So, thankfully, na-heal naman ako nung nag-work from home ako. From that 7 months plus more or less 1.5 year na nag-work lang ako mag-isa. Lone wolf kasi ako. Strength ko yan. Strength ko mag-work mag-isa. Pero nung naging part na ako ng isang remote team, as in, lahat kami nag-work from home, pero team kami, na-enjoy ko ng sobra. Sa akala ko nun ayoko na makipag-work sa mga Filipino. Pero nung na-experience ko na, okay pala mag-work with the team I find it very ang tawag dito, liberating. At saka mas marami kang nagagawa kaysa yung one-man team ka. Like for example, trabaho ko graphics, trabaho ko writing, trabaho ko social media posting, trabaho ko rin strategy. Medyo draining yun. So eventually, with the remote team, meron kaming designer, meron kaming writer. So sometimes I collaborate with the writer. Ay, gusto ko ng ganitong copy, ganyan. Or gagawa ako ng copy, ipapa-proofread ko lang sa kanila. Kasi hindi naman ako grammar Nazi, guys. Kaya ko magsulat, kaya kong mag-storytelling, kaya kong mag-blog. Pero kasi yung client namin, pag Australian tone kasi iba talaga. So pinapa-proofread ko yun with the team. So may strength sa team. Now, if given a chance that I'll manage a team, I'll definitely say yes. Kasi nung nakapag-clone na ako ng isang ako, nagkaroon ako ng sariling VA, I was able to see na, wow, kaya ko naman pala. It's just that naging hard lang din ako sa sarili ko. Yung learning curve din, kailangan ko matutunan, kailangan ko mas maging mahaba yung pasensya. Kasi kailangan ko rin maging gracious sa mga pagkakamali ng staff. Kasi ako din naman, nag-undergo din sa ganong mga pagkakataon. Yung pag-manage ko ng community, yung pagko-coach din, diba, nagla-live tayo. Nakatulong din siya sa akin sa pag-build ng aking character sa pakikipagkapwa-tao, online or offline. So, malaking tulong sa akin ng freelancing industry. Kasi sometimes, madalas, strangers yung kausap mo. And you really have to be compassionate. Kailangan mong isipin kung anong mararamdaman nila, kung ano yung mga bibitawan mong salita. So, mas naging mindful ako dun. Ayun. Kaya, yes, go for a team. Yeah, correct. Parang ang hirap nung decision na ginawa mo. Parang, kasi pag nasanay ka sa ganitong salary sa corporate, tapos magta-transition ka to a lower, medyo mahirap, no? Yung iba kasi, let's say yung iba, napipilitan sila mag-resign kasi single mom sila, they have urgent need talaga to resign. Pero yung sa'yo talaga parang ang hirap di ba? Prayers and all that. Ano yung sa palagay mo, ma-advise mo doon sa mga taong
kasi there are aspiring freelancers na takot mag-resign. Sa palagay mo, should they resign immediately if they want to work from home? Or paano yung magiging transition nila? Alright, dalawang scenario muna. Kung kagaya ko kayo na nag-resign muna bago mag-work from home. Nag-resign ako with a laptop and with an internet. So, hindi ko naging problema yon. Ngayon, kung meron kayong laptop at internet at gusto nyo mag-resign, pwede naman. Wala akong savings nun, Roxy. Zero talaga ako. Mahirap. Suntok sa buwan. Alam mo pa yung inisip ko doon, ayoko maging pabigat sa mami ko. Kasi, shocks, 21, 22 na yata ako noon. Tapos parang, nakakaya ka la mami, dapat ako na yung tumutulong. Yun yung inisip ko noon. So, if you don't want to be in that position, please, save first before you resign. Kasi napaplano naman yung mga pagre-resign. Calculated risk lang din. So, ako, 'di ba, ang layo dun sa kinikita ko na sa corporate. Now, ask yourself, hanggang saan mo kaya maghintay para ma-achieve yung financial breakthrough. Kung hindi nabigay sa'yo sa work from home job yung kaparehas ng kinikita mo dati sa trabaho, hanggang kailan mo kayang maghintay para ma-achieve yun? Kasi ako, 7 months yung hinintay ko para ma-achieve yung breakthrough sa finances ko. Yung more than sa kinikita ko sa office. So, kung kaya mo maghintay ng 7 months to 1 year, why not? Kung hindi mo kaya, then think again. Pag-isipan mo mabuti. Yung iba, nag-start sila ng part-time lang, hindi nila iniiwan yung trabaho nila, tinatest lang talaga nila if it's gonna work. So, iba-iba tayo, wala kasi siyang one size fits all. Depende sa tao. At depende din sa pagkakataon. Like ngayon guys pandemic. Kahit pandemic, ang daming hiring. Punta kayo sa FFAC, tingnan nyo. Punta kayo sa community, sa Filipino freelancers with Australian clients. Halos ang daming job opening doon. Ang nagiging problema, hindi parehas ng skill sets yung mga available na jobs. So, dahil hindi parehas ng skill sets nyo, anong gagawin nyo? Hindi lang naman kayo tutunganga. Hanap kayo ng skill sets na medyo malapit dun sa existing job na meron kayo. For example, nasa admin ka doon na lang. Nasa admin works ka. For sure, humahawa ka ng Excel. Now, kung magaling ka sa numbers, magaling ka sa analytics and reporting, then try to find a job na ang role ay data analyst. Pwede yun kaya mo yun Kung kaya mo mag-interpret ng data, kaya mo maglinis ng data. Ayan, punta ka kay Roxy, apply, join ka ng Excel Hub. Ayan, kung galing ka naman, kung creative ka naman, ayan, so magaling ka mag-design, magaling ka mag-edit, mahilig ka manood ng YouTube, malikot yung utak mo, makulit, ganyan. Hindi, try mong maging VA, general VA. 'Di ba? Kaya mo naman ng admin works 'di ba? Kaya mo naman mag-support sa client, marunong ka naman mag-book ng flight. FYI, this is according sa remote staff. Most of the clients are generally yung mga first clients, nag-hire talaga sila ng mga admin ad hoc na trabaho. Well, anong mga roles yan, Eunice? Virtual assistant, accounting bookkeeper, ano pa ba? Appointment setter, lead generation, customer support. So yan yung mga madalas kinukuha ng mga client, especially yung mga client na sila lang yung nagma-manage ng business nila, yung wala silang team. Importante din kasi guys na mag-research po tayo ng mga businesses kung saan pwede natin silang tulungan. Madalas kasi iniisip natin, dapat kailangan maging ganito muna ako para makuha ko to. Di natin naiisip na ano ba yung pangangailangan nila bago ako maging ganito, mapupunan ko ba yung pangangailangan ng mga business owners? Ano bang alam ko sa mga businesses or industries in Australia, perhaps? I want to be specific in Australia kasi for the longest time yun yung sinaservicean ko. So, ano ba yung mga businesses sa Australia? Gano'n ba karaming consultants, coaches,
Gaano ba karaming real estate property manager sa Australia na pwede kong tulungan as a virtual assistant? 'Di ba? Pag VA ka kasi yung mga ginagawa mo, calendar management, email management, appointment setting, sasagot ka ng call, 'di ba? Gagawa ka ng itinerary ng client ko pagka magta-travel siya, 'di ba? Maghahawak ka konti ng social media ng client. Pag general VA, lahat talaga ginagawa eh. Ayun, ako kasi hindi ako nag-general VA. Pinasok ko na kasi talaga yung marketing. Kasi yun talaga ang lakas ko. So, inaral ko na lang yung mga tools, pero yung foundation ng marketing ay naka-inclined na talaga sa akin. So, yun. Nasagot ko ba yung tanong? Parang ang layo na nung tanong. Sagot ko. Okay naman. Layo na nung pinupuntahan ko. Yeah, I still remember mga nung kaka-home base ko lang din. Remote staff din was my first agency, no? So, matagal yung application, guys. It took me siguro mga 2 to 3 months before talaga ako makahanap ng client na fit doon sa skill set, no? I'm actually curious, Eunice. Diba nabanggit mo kanina marami pang hiring na pinopost sa FFAC. So, si remote staff ba kahit paano naapektuhan ng pandemic or nabawasan ba yung mga clients? Anong nangyari? Yes, definitely. Naapektuhan ang remote staff because a lot of clients, a lot of businesses actually in Australia closed down during COVID. So, naapektuhan kami. Marami ring remote staff workers na nawalan ng trabaho. But what's good about remote staff is pag nawalan ka ng work, hindi naman kami titigil maghanap ng client for you. So, yun yung ginagawa ng team ng remote staff, the in-house team. So, meron kaming recruiters. So, Filipino facing. And then may mga business developers, mga tao na client facing naman. So, sila yung nakikipag-usap sa kliyente, ano mga kailangan, ganyan. And then may isa pang team na nagma-handle naman ng relationship between the staff and the client. So, pagka na-hire na parehas, kasi parang ganito guys kinukuha din nila yung client di ba? Parang hina-hire din nila yung client or ino-onboard nila yung client, hina-hire yung staff, tapos may middleman pa na magma-manage ng relationship sa kanila just to make sure that it works. For example, ako as a staff, malilate ako kasi nalate ako ng gising. So, i-inform mo ang tawag sa kanila is client success officer. So, yung client success officer, i-inform sila para sila yung mag-inform sa client kung sakaling di mo man ma-inform si client. Kasi, ang ginagawa ng middleman, pinagtatanggol niya yung staff. At the same time, pinagtatanggol niya rin yung kliyente. Para parehas kayong protected. The thing is, when you are a freelancer, you really have to protect yourself. You have to make sure na lahat ng trabaho mo documented para pag binalikan ka ng kliyente mo, wala kasing third person na titingin sa trabaho nyo Walang magpo-police. So, ikaw as a freelancer, service provider ka, kailangan keen ka rin sa details. You make sure na recorded din yung mga trabaho mo para kapag tinanong ka ng client, ay may pambara ka. 'Di ba? Hindi lang basta-basta sabihin ng client na, ay wala ka namang ginawa 'Di ba? Hindi na kita babayaran. Kasi may mga ganun, may mga client na gone by the wind. And may mga Filipino din na freelancer na gone by the wind pagkatapos bayaran. So, Correct. Integrity. Pagka magiging freelancer kayo, whether freelancer or remote worker, importante po ang integrity. Makwento ko lang, speaking of integrity. So, merong staff, sa remote staff, na nagalingan yung client. Dahil nagalingan yung client, alam nyo ba, nag-request yung client na, pwede pa ba akong mag-hire ng iba pang Filipino? Kasi nagiging daan din yung trabaho natin, yung resulta ng trabaho natin para magkaroon ng trabaho yung iba. So, when you are working for foreign clients, give your best. Kasi you don't know, your work might be an avenue to become that avenue for someone else is to have a job. So, yun. Totoo yan. Kasi pag ginawa nung isa yung best niya, kasi napansin ko yung may nag-message sa akin na agency, parang they were happy doon sa na-endorse na student. Tapos sabi niya, gusto ko pa mag-hire ng mga students from Excel Hub, sabi no. So, ang ganda nung ganun na
Tapos, 'di ba, mag-aano na 'yan eh, magre-refer na 'yan. Minsan kahit na 'di ba yung mga Australians din na nakatrabaho ko before, kahit na minsan kailangan ka nilang i-let go, parang hindi ka rin nila ma-let go. I-refer ka nila dun sa mga friends nila na business owners, no? That's true. So, Actually, nangyayari din sa akin yan. Yung, hindi naman ako na-let go nung client ko. Client ko pa rin siya hanggang ngayon. Pero nag-refer siya sa akin twice ng ibang kliyente. Kasi alam niya na hindi niya kayang, well, kasi the funds are coming from the government dun sa client ko yun. So, hindi niya ma-erase. So, ginawa niya, bigyan na lang kita ng iba pang client na kayo na lang mag-usap. So, yun. Kaya guys, ang kinikita ko din ay hindi siya laging ganon. Gumaganon siya. Depende sa pasok ng mga side gigs. Pero at least may consistent cash flow. Consistent cash flow yung sa remote staff. Oo. I was about to ask you that. Ano yung sinasagot mo kapag tinatanong sa'yo na stable ba ang pagiging freelancer or work from home employee? Depende. Pag freelancer ka kasi, you accept project basis. Depende kasi yan eh. If you accept project basis or you accept a full-time role. Well, nothing is really, there is no absolute parang walang absolute na sustainable ba siya. Kasi kung halimbawa nagtatrabaho ka rin sa office at hindi ka naman nag-work ng matino, may tendency mawala sa'yo yung trabaho na yun. So same thing, sa trabaho mo, kung hindi mo pinagbubutihan, you might actually lose it. So, ayun, in terms of cash flow, sa remote staff, consistent siya. Kasi consistent nagbabayad yung kliyente. And then kapag halimbawa, hindi nakapagbayad yung kliyente, may payment guarantee si remote staff. Now, kung freelancer ka, walang namamagitan na middleman or middle agency. Nagdedepende siya sa exchange rate. At maaaring marami pa siyang fees. Depende sa bangko or sa way kung paano mo kukunin yung pera mo. So ako, may isang experience, actually ongoing siya, yung ongoing project ko, na 2 hours per day. PayPal yon. So, tagal ko na sinasabi dun sa client na, please, let's not use PayPal kasi ang laki nang nawawala sa akin. Kahit na nag-PayPal to GCash, ang laki pa rin nang nawawala. Dahil ang exchange rate sa PayPal ay $1 is 46, 47. Minsan nagpo-45 pa. Tapos makikita mo sa normal exchange rate, pumapalo naman ng 50. Ang laki ng kain ng PayPal. Sa totoo lang nakaka-stress. Sakit-sakit. Ayan. So, try nyo mag-TransferWise. Baka naman, TransferWise. Ayun. So, magja-jump naman ako sa pagiging community manager mo, Eunice. Ano yung mga best practices mo? Paano mo, mahirap eh. Ako, meron akong community, di ba? Parang mga 3,000 pa lang sila. Pero, ikaw, paano mo minamanage? Ano yung mga best practices mo? Kasi may mga viewers tayo na aspiring community managers din. Alright. Okay, before ko sagutin yun, guys, totoo ang community management or community manager as a role. Sa remote staff, we actually have 2 openings for community managers. You may want to check www.remotestaff.ph/jobs and find community manager. Okay, best practice ko. Medyo guilty ako dito kasi tahimik ako sa FFAC recently. Actually, ngayon taon. Medyo pasulpot-sulpot lang ako, all because I have work and hindi ko siya masyado na ma-manage. Pero from 2018 up to this point, ang pinaka-importante kasi sa community management is you consistently post, which is hindi ko siya nagagawa recently. So, ang dahilan kung bakit patuloy na lumalago yung community is, of course, may mga posts. Kahit hindi galing sa akin, kahit galing sa ibang mga community members, malaking bahagi sila sa success ng community. Hindi lang yung pinaka-admin. Importante na you drive them to produce content as well. Alam mo, hindi lang ako yung nagpo-post doon ng mga tips, ang dami ng members. And I'm so happy kasi andun yung spirit of caring and sharing. Kasi na-experience na nila, ayaw na nila na ma-experience ng iba or maaaring gusto lang nilang bigyan ng best practices and tips din. May mga nagtatanong. Kasi ang FFAC kasi, most of them are working with Aussies.
So, isa siya sa mga advantage kung ang scope din ng service mo ay Australia. Kasi sino-sino pa ba magkakaintindihan? Di kayo din. For example, nasa call center, call, customer support. Nagtatanong sila, magandang third-party services na pwedeng gamitin to call from the Philippines to Australia na local number. So, syempre, dahil nag-work sila with Aussie clients, they can refer Aircall, they can refer other, ano pa ba, mga, nakalimutan ko na yung mga third-party, nandun sa FFAC yun, check na lang din. So, ayun, nakakapag-refer, nakakatulong. So, yun, importante yun sa community, nakaka-relate ang isa't isa. Tapos, kapag may problem with the specific state, ganyan, bawal na nagkaroon ng problema last year sa mga broker, naging topic din sa community yun. Ano daw yung FFAC? FFAC stands for Filipino Freelancers with Australian Clients. Ayan. Haba kasi ng pangalan ng community namin. Ayun. Best practices pa pala. So, I utilize different types of media. So, nag-Facebook Live ako, nagre-record ako ng video, tapos sinashare ko sa community. Tapos, ito pa, isa sa mga nagpabulusok ng pag-grow ng community is collaboration. So, if you are managing a community ng client nyo, hanapin nyo yung mga kalinya ng client nyo. Kumbaga, sa marketing tinatawag to as competitors. Pero in community building, you don't see them as competition. You see them as your friends. You collaborate. Kasi you help each other. And yun yung maganda sa Filipino community. Kasi nagtutulungan. Paano may po-position yon na magko-collaborate kayo? Ganito guys, ang pinosisyon ko. Nung nag-chat ako kay Roxy. So, nung nag-chat ako the first time kay Roxy, nakita ko kasi nag-offer talaga siya ng Excel. Sabi ko, baka naman pwede kang magturo sa FFAC kasi kailangan namin ng coach. Na yan yung niche, yan yung strength. Now, syempre di lang naman pwede na si Roxy lang yung nag-give. As a community admin, kailangan mabigyan ko rin siya ng value. Paano yun? You build relationship by also counter promotion. So you also promote her business, her services sa community. So, nung nakita ko na, nag-work yung ganitong model, I'm gonna do it with other coaches as well. So, dun na, yun. After Roxy, nandiyan na si JC, Kahukom, what's up, Jen? And then, tapos yung iba pang mga nagtuturo na rin sa freelancing community. So, in-invite ko sila one by one sa community. No, medyo lumalaki na siya, edi medyo malalaki na rin yung in-invite ko. Hanggang sa nakapag-produce kami nung working remote conference. Ayun. Correct. Yeah. And nakakapag-invite ako ng mga foreign clients sa FFAC. Oo nga. Oo, nakita ko yung ibang mga ginas niya before. Correct. Yeah. So we have a question here. Mas mahirap ba ang community management kaysa social media management? I'd say mas matrabaho sa community management. Kasi ang habol mo sa community kasi engagement. You nurture people eh. Pag nag-nurture ka, hindi lang siya pwedeng isang post lang, dalawang post lang. Consistent ka. Para ka nag-aalaga ng bata. Sa kasi, personal ko lang naman to ha, personal perspective ko to. Sa social media management kasi, malaki yan. Hindi lang yan Facebook. Sobra. Lahat kasama. Instagram, Twitter, LinkedIn. And depende sa strategy mo kung gaano kalaki yung work. For example, you want to drive traffic to your website. You want to use social media. So, of course, dapat lahat ng social media platforms nyo gamit. Parang consistent yung post sa lahat. Like, for example, sa remote staff. Right now pala, hindi available yung remote staff Facebook Philippines. Nagka-problema kami with Facebook. We're still fixing that. So, ayun, consistent yung post ko. May post ako sa Instagram, may post ako sa Facebook, may post ako sa LinkedIn and sa Twitter. So, ayun, because we wanted to be visible. Right now, since nawala ang aming Facebook page, for the meantime,
I'm utilizing Google My Business. Ayan. So, kapag sinearch nyo si wait lang bigyan ko kayo ng example. Papakitaan ko kayo ng ano ngayon, ng best practice. Okay. Kasi katandem ko ngayon yung SEO namin. So, our goal kasi is to really boost our website visits. Kasi kailangan namin i-boost yung website namin. Teka, hindi ito yung share ko, Rox. I'm going to stop sharing. Share ako ng Chrome tab. Okay, ayan. So, nakita nyo Google. Okay, I'm gonna type remote. Okay. Okay. Let me know, guys, if you can see the screen. So, makikita nyo dito sa gilid, ito yung remote staff PH. So, we're doing our best na mag-post sa Google My Business. Yung nakikita nyo dito is because of Google My Business. So, if you have a client, make sure that their business is registered to Google. Para pag nag-research dito, lalabas sila dito sa gilid. Nagpo-post ako sa Google My Business. So, makikita nyo actually yung bakit wala siya. Hindi siya nag-appear dito. Hindi siya nag-appear dito. Pero usually, may nag-appear dito na mga posts from remote staff. Right now, hindi siya nag-appear. I don't know why. And then, para mas tumaas yung visibility and authority ng inyong website or ng inyong business, magpa-Google review kayo. And yun ang gagawin ko. Okay? So, please leave a review sa aming Google My Business. Like yan. Write a review. And then, mag-comment kayo, balik kayo dito sa StreamYard, or maybe mamaya nyo siya gawin. Balik kayo sa StreamYard and then comment, Google My Business done. Okay, pag nagawa nyo yun, okay, magsaselect ako randomly ako ng winner. Tapos papa-announce ko na lang sa Excel Hub page kung sino. Meron akong pamimigay na remote staff mug. Dahil marami So, ulitin ko lang. Gagawin nyo, type nyo yung remote staff sa Google. Tapos, hanapin nyo yung reviews. Write a review. Ayan. Leave lang kayo ng review. Kung ano natutunan nyo from here or possible yung expectation nyo sa remote staff. Ayan. Iwan nyo lang dyan. Post nyo. And then, balik kayo dito sa live natin. And then, comment, Google My Business done. Ayan. Pag nagawa nyo yun, ayan, pipiliin natin ang winner. Ayun. Guys, kailangan nyo i-comment para maging counted siya. Oo, para mabalikan natin. And mabigay sa inyo ang inyong prize. Ayan. I only have two mugs na ibibigay. Sagot ko na rin yung shipping, huwag kayong mag-alala. Within the whole Philippines, huwag kayong mag-alala. Free daw ba mag-register sa Google Business? Wait lang. Google My Business? Yes. As long as you have a Google account, pwede nyo siyang gawin. Just make sure na kapag mag-claim kayo ng business, meron kayong admin access or alam ng kliyente nyo. Bawa yung client nyo, merong laundry service or merong laundry service kasi may ganyan sa Australia. Cleaning services. And gusto niya na makilala siya sa, for example, Pamarata, New South Wales. Okay? Tapos hindi siya existing sa Google or wala siyang website pa. I-register nyo sa Google My Business. Punta lang kayo sa business.google.com kung hindi ako nagkakamali. Yeah, ayan. business.google.com. Ayun, yun. Okay. Mahirap daw ba, Eunice, makipag-communicate sa mga OC nating clients because of their accent? Hindi naman. They are naturally, maintindihan mo naman sila eh. Kung okay lang. May mga, ang hirap sagutin. May mga clients sa western part na sobrang slang and medyo challenging. Pero kasi nag-gets naman nila, like ako, yung client ko sa Australia. Sasabi ko sa kanya, hey, slow down, can't understand you. Kaya gano'n, kailangan mo lang maging upfront sa kanila. Pag di mo naiintindihan, you tell them. Yun lang. Simple as that.
Meron din silang mga words na hindi kayo familiar, yun pala, iba lang talaga yung mga terminology. Mm, Parang yung true. hips, lagi mo maririnig yung hips, yung Yeah, word. thanks, Tips. Ayan. Ano Massive yung mga thing. correct. Ano yung mga madalas na hiring sa remote staff? Okay. Pwede ba yung mga newbies dyan? Okay, good question. Ano madalas na hiring muna? Right now, maraming nag-hire ng Shopify developer, mga IT related. Development, one, kasi all the stores are moving online. So, kailangan talaga na, kung IT ka, developer ka, go for it. Creatives such as writer, um, social media marketer, digital marketers, Google Ads expert, ayan, Graphic Facebook Ads artist, expert, pwede. graphic artist, yes. Pero kasi ngayon for the past 30 months, kakakuha ko lang ng data. For the past 30, not 30 months, sorry, 30 days, ang pinaka-requested ng mga kliyente ay ad hoc. So, sila yung mga customer service, Hmm. ang tawag dito, mga general virtual assistants, personal assistants, ganyan. Mga VA pa rin yun, nagkakaiba lang. Personal secretary, ganyan. Pero VA lang din lahat ng yun. Ano pa ba? Lead generation, kasi hindi sila makakalabas eh. So, they need someone to take the calls, call someone for them, ayun, para makapag-set ng meeting. So, mga lead generation. Kung meron kayong experience sa call center, sobrang sobrang smooth na to sa inyo. Now, newbie. Newbie as in walang work experience or may experience naman sa pagtatrabaho? Meron naman sa corporate, pero first time mag-work from home. Alright. Pwede naman. As long as yung dati mong experience ay fit dun sa job description. For example, ano kayang experience niya, no? O sige, isip na lang tayo ng general office work. Admin assistant ka sa office. So, nagmamanage ka. Liaison ng mga requirements ng mga employees, maybe HR, or possibly compliance sa building, yung mga ganyan. Di ba nagmamanage siya, nag-organize ka naman, marunong ka naman humawak ng computer. As long as you know you can deliver the work, then go ahead and apply because no one's stopping you. Now, pag nabasa mo yung job description, kailangan ng experience with MYOB. O kaya, kailangan ng experience with Zero or QuickBooks. Yan. Top 3 yan take note nyo na. Aralin nyo kung gusto nyo. Marami nito sa YouTube. Yung top 3 tools na yun, ginagamit siya ng mga bookkeepers. Pero nire-require din siya for VAs. Kasi, madalas yung mga VA role, nire-request ng mga clients, sana at least they know how to use QuickBooks, Zero. Kasi yung mga resibo nila, yung mga ganyan, pinapa-encode. So, yun lang. Ganun lang. Guys, may mga tools na pwede nyong aralin along the way. Ang pinaka-importante lang is how bad are you willing to learn? Na yun. Ayun. How much ang salary? Okay. Ayun social media marketer 2017, that's 18,000. Ngayon, hindi ko na alam kung magkano. Kapag VA ka sa remote staff, depende. Depende rin sa'yo, sa experience mo, tsaka kung gaano ka-complicated yung hinahanap ng client. For example, yung client, to general VA, sobrang daming sets of skills dapat. Dapat marunong magsulat, marunong mag-answer ng call, marunong mag-social media. Kung tatlong yun meron ka, huwag kang mag-ask ng 15,000 for 4 hours. Correct. Mag-ask ka ng 25,000, sasabi ko sa'yo, or more. For example, ang skill sets mo, marunong ka sumagot ng calls, may call center experience ka. Marunong ka mag-handle ng social media, kaya mo magsulat, kaya mong gumawa ng graphics, kaya mong sumagot sa mga inquiries via chat. Okay, 2 solid lang yun na skill sets. Kung kaya mo yon 4 hours, mag-ask ka 25, sabi ko. 25 or more. Kapag ka full-time, lakasan mo loob mo, mag-ask ka ng 40,000. Lakasan lang mong loob, guys. Kung hindi naman ibigay sa inyo, okay lang. Sabihin nyo you're willing to, ang tawag dun sa word na yun. Willing naman po akong mag-compromise or negotiate. You can negotiate.
Kung alam nyo naman kasi na yung skills nyo ay hindi pang 15K, pang 18K, you can do something else, di ba? Gawan nyo ng paraan. Pero hindi ko Ayun. din sinasabi na hindi ko rin sinasabi na masamang mag-umpisa sa mababa, ah. Okay lang yun. Kung sa tingin nyo, lalo na ngayon, pandemic, di ba? May bills tayong binabayaran. Diyos ko, dami natin binabayaran. Kung sa tingin nyo kaya na naman, edi go. Just to give you an idea din, yung aking part-time ngayon na 2 hours, in 2 hours per day ko na social media management lang, nagra-run siya between 16 to 17,000 in peso, pag converted. Kasi, alam ko kasi na, actually, mababa pa kayong singil ko doon. Pero kasi, iniisip ko lang din na pandemic ngayon, hindi ako pwedeng mag-ask ng bonggang-bongga. Sila din naman, naghihirap. So, ayun, ganun na lang. Ayun. You can, for social media management, mid-tier, or medyo may experience na kayo, you can ask for around $8 to $15 per hour. Mid-tier. Pagka beginner ka, mag-ask ka ng at least $5 to $7, $8 per hour. Beginner. Ayun. Ako personal ko lang yun guys. Wag niyo akong awayin sa mga rates na yan kasi matagal ng issue yan sa sa freelancing industry, promise. Depende nga sa inyo. Depende sa inyo. May iba kasi na nagpa-package sila. May mga how I wish, no? Ako ang prayer ko nga one day makakuha man lang ako ng client na willing to pay for a project na alam mo yun, $1,000 ang rate. Premium client yung ganun. Hopefully, no, makakuha ulit ako ng ganun. Pero kasi right now, it's not just about the money. You have to really take good care of the client and make sure that you are actually helping their business. Kasi lahat ngayon, hirap, lalo na ngayong pandemic. So, don't just think about the money. Always think of how you can how can you help actually the client and how you can help the business get more money. Kasi kapag ang thinking natin, pakabig lagi, tapos wala namang kinikita din yung business, eventually magsasara yun, mawawalan kayo ng trabaho. But, if you are providing value dun sa client, sa business niya, nag-grow, nag-flourish yung business, malamang kasama ka rin sa pag-angat yun. Think payaman, guys. Think ganun. Ayun, kailangan payaman mindset. Mapayaman yung client para yumaman din kayo. Totoo. I think we have the same mindset na it's really not all about the money, no? And remember guys that yung rate that you will be asking usually depende yan sa gagawin mo talaga. We're not really, sinasabi na kailangan ganito hihingin mo. We're not really doing something like that ngayon, no? So we're trying to recommend lang. Usually yung beginners talaga nagre-range ng 15 to 25,000 yung offer. Again, depende yun sa task, no? And you will be seeing a lot sa mga groups na parang, ano ba yan, ang baba na hinihingi mo. Pero syempre, kino-compare nila yan doon sa BPO jobs, sa mga provincial, yung mga provincial rates, di ba? Usually 10,000 to 15,000 BPO call center job na yan. Kaya lang dahil sa probinsya, kaya ang baba, no? Kaya yung mga nakikita natin na beginners, ganun talaga yung hinihingi nila. Tapos kaya nag-upskill, like sinabi ni Eunice kanina, depende pa din doon sa kaya mong i-provide na value, no? Wait lang, I'm just trying to check kung may question. Eto, may charge po ba ang remote staff sa hina-hire nila? What do you mean charge? Like, siguro parang Upwork, they're thinking na may deduction ba si EA? Wala. 100% sa'yo mapupunta yun. So, ganito. So, kapag na-hire ka ng remote staff, they're gonna give you a per hour rate in peso. Converted na siya in peso. Hindi na siya in Australian dollar. Si remote staff kasi nga 'di ba fluctuating yung yung exchange rate. So actually ang laki ng loss ng remote staff nung bumaba ng sobra yung Australian dollars. Sinagip sila ng gobyerno. So malaki yung loss nung sa exchange rate. So para hindi maapektuhan yung Filipino side, naka-Philippine peso na yung kanilang per hour rate. I started my per hour rate sa remote staff at 205.56. Yun talaga yung rate, no? So, no 2017 yun, guys. My hourly rate is 205.56 per hour.
Walang dinadeduct si remote staff. Noon, walang SSS Pag-ibig PhilHealth. But this year, we recently launched that we will also manage to pay for that. So the client is paying you per hour and also paying for your mandatory benefits. Pero hindi ka employed ha. Kapag part ka ng remote staff, there's no employee-employer relationship. Ang nasa kontrata mo is you are an independent contractor. Meaning, ino-offer mo yung services mo. So, i-register ka ni remote staff as a ang tawag doon, self-employed professional yata yung tawag, or self-professional, something na ganyan. So, ayun. Tulungan nila kayo. Ayun. So, Eunice, ayan, so patapos na tayo. Gusto ko lang sana i-share mo yung, I think naniniwala ka rin sa never stop learning na palagi nating sinasabi, no? So, i-compare mo naman, like, 3 years ago, ito lang yung alam mo. Ngayon, you know how to do this. It's because din yung, alam mo na, pagtsatsaga mo mag-aral. Can you share with our viewers para ma-motivate silang mag-aral? Yeah, that's so true. Alam nyo guys, napakalaking bagay ng pag-aaral. Kasi sa work from home, you are as good as the knowledge that you have. Ang pag-grow sa freelancing world ay hindi sa posisyon. Sa corporate kasi posisyon, di ba? Manager, di ba? Supervisor, vice ganito, vice ganyan. Or the all around, di ba? Sa freelancing, ang value mo nandito. Kapag kaya mo mag-invest dito at sa network ko mo, sobrang laking bagay nun. Sa growth, personal growth, and at the same time in your financial growth. If you are able to, ang tawag dito, if you are able to answer the problem ng kliyente, grabe mamahalin ka nila. So, ako dati hindi ko naisip yun. Dati ang mindset ko, employee mindset lang. Okay na ako sa corporate job or, di ba sabi ko nga sa inyo, 7 months ako nag-contemplate kung totoo bang work from home is for me. Nga pala, nalagpasan ko na yung 2.5 years na work experience. Kasi, yeah, 2017, di ba? So, more than 2 years na ako nag-work from home. Ay, 3 years na yata. 3 years na yata ako nag-work from home. And so far, hindi ko magagawa yung, alam mo yun, hindi ko magagawa yung personal branding, hindi ako makatulong sa maraming tao kung nag-work pa rin ako sa corporate world. I cannot imagine na may community kung nasa office pa rin ako nag-work. Or, I'll made an impact sa buhay ng ibang tao. So, ayun. Sa mga gusto na mag-try sa remote staff, the process is very long, to be honest, guys. Kailangan nyo mag-complete ng profile sa remote staff, maghanap ng trabaho na fit sa role nyo, magantay, okay? Hindi ko alam gaano katagal kasi sobrang dami nag-apply sa remote staff. Magantay sa reply ng mga recruiter. Hindi ako part ng recruitment team, so sorry guys, hindi ko kayo masasagot kahit i-message nyo ako personally. Kaya ko lang gawin ay i-check sa recruitment kung kamusta yung application nyo. So yun, after nun, natawagan ng recruitment, i-connect pa kayo sa client, and then kapag understand kayo ng client, then mag-sign kayo ng contract, bibigyan kayo ng job offer, mag-send kayo, papa-LBC nyo yung signed contract. Totoo yun. Kasi importante yung signed contract, hindi lang siya basta email mo yung ganito. Kailangan mo panotaryo yun. Ganun yung naging experience ko, I'm just sharing based on my experience. Kaya alam ko na legit siya. Kasi, ewan ko, Roxy, ikaw ba? Nagpanotaryo ka ba ng kontrata mo dati? Email lang. Sa amin, na-record kami, mag-send ng contract. Ibabalik sa office dati. So, ayun, so medyo mahaba yung process sa remote stuff. But I tell you, kapag nakapasok ka, sobrang blessed. Kasi, ang dami na, nga pala, ang pinakamatagal na, may na-interview ako na remote staff worker for 11 years. Just for one client. 11 years na siya sa client niya. Wow. As hindi siya general VA, nasa HR siya eh. So, grabe yun. 11 years. Bata pa yung anak niya hanggang sa nakagraduate na ng college. Salamat sa remote staff. Taga North Fairview. Na-post ko yung story niya sa remote staff page. Sayang, hindi
Wala, di natin makita. Anyway, I'm going to show you a video. This is how you start with remote staff. This is just a promotional video na sana makatulong sa inyo. Okay? Alright, let's play that. Sick of your 9 to 5 office job? Looking for an alternative career with location and time flexibility? I don't know kung naririnig nyo ha. Try working Teka from lang. home. Okay naman. Naririnig naman. Okay. Since 2007, we've been helping thousands of Filipinos start their remote work careers. Here's how we can do the same for you. You only need a few things to get started. Minimum 1 year work experience, functional verbal and written English communication skills, a desktop or laptop, a stable internet connection, complete remote staff profile. A complete profile will rank higher and be more visible. A complete list of skills, job experiences, portfolios, and a voice recording means a client can quickly see if you are what they need. That's already one foot in the door. To get your first remote job, your skills need to match what our clients are looking for. You will have to go through a recruitment process. Here's a quick overview of the process. First, we will screen your remote staff profile. If you're qualified, you will be invited to take a communication skills test. You will take the test. As soon as you pass that test, you will be invited to be interviewed by one of our recruitment specialists. If you pass, you will get shortlisted with 2 or 3 other qualified applicants. The client will review your resume and may invite to interview you. If you get invited, you will attend a Zoom or Skype client interview. If you get selected by the client, you will be given an offer and contract. If you decide to accept the offer, we will onboard you and provide support throughout your work relationship with your client. So how can you increase your chances of getting hired? You see, your complete remote staff profile serves as your online identity. A detailed and complete remote staff profile will allow our recruitment specialists and business developers to match you to a potential client. Remote staff also uses an advanced algorithm to analyze all online profiles for keywords, industries, and skill sets based on the client's specifications. More details on your profile will make you the more visible, searchable, and will give you high chances to get hired. So don't forget to add the skills and industries you've been in. Remote staff receives thousands of applications from skilled Filipino remote workers. If you don't qualify for a specific job opening, you'll be added to our digital staffing pool and will be marketed to businesses who are possibly looking for a Filipino staff. So, completing your remote staff profile increases your opportunity to be hired. Don't delay. Complete your remote staff profile and jumpstart your remote working career today. Ayun. So, yun na nga. Yun. Ayun, guys. So, Ayan. give it a try na. Give it a try. Alright, thank you, Eunice. That's a video. Meron ako pang Miss Universe na question sa'yo before we end this. Oh my God. Ay, sorry. Last na. Before we end. Before ko na lang din para you can follow remote staff if ever. Wala pa kami sa Facebook, guys, kasi may problema nga kami. So, try to follow us on LinkedIn, Instagram. Curious, intrigued? Connect with us on our social media accounts. Remote Staff Philippines on Facebook, Remote Staff on Instagram, Remote Staff on LinkedIn, and Remote Staff PH on Twitter. Ayun. Yun. Ayun. So we have this question. What can you advise po so the resume will be searchable for clients? Ayun. Sa remote staff profile kasi, pag nag-sign up kayo, para siyang LinkedIn. So, may mga fields na doon, kukumpletuhin mo lang talaga. Ang pinaka-importante doon is yung industry and yung skill sets. For example, customer support. Lagay mo yung customer support. You know how to social media manage. Ayan, social media management or social media marketing. Kaya mo mag-transcription. Lagay mo doon, transcription. Ayun, so yung mga skills na yun yung madalas na hinahanap. Or kung hindi man skills, tools. Yung tools na ginagamit. Like yung binanggit ko kanina, Xero, MYOB, QuickBooks for accountants, ganyan. For social media marketer like me, ang mga importanteng keywords ay Hootsuite, Buffer,
Facebook Creator Studio, Facebook Ads Management, LinkedIn Marketing, LinkedIn Ads. Ayan, dami ko nang sinabi. So yun yung mga, lista nyo na or repeat nyo na lang pa. Tapos para sa mga developers, ayan, NetSuite, ano pa ba, yung mga ginagamit ng mga devs, mga Python, Java, Java. PHP, Laravel, mga ganyan. So, yung mga coding language, ilagay nyo rin. Tapos kung kayo ay general VA, edi ilagay nyo din dun yung mga tools na ginagamit nyo sa general VA. Like for example, you are proficient sa Google Business Suite. For example, like kasama sa Google Business Suite ang calendar management, Gmail, ano pa ba? Google ano yun, Docs, Google Sheet, Google Slides, ganyan. So yun, importante banggitin nyo lahat na pwede nyo banggitin na alam nyo. Pero make sure alam nyo talaga, ha? Kasi baka mamaya banggitin nyo tapos wala pala kayong idea. So, ayun. Marami kasi magta-try na ganun eh. Parang, okay, lalagay nila to tapos average lang pala. Or at least i-rank nyo. Average lang yung alam nyo. For example, ako, I know Photoshop, pero hindi ako pro. Siguro, medyo in between beginner and, intermediate. Kasi nung high school ako, nag-Photoshop ako. Nakakapag-manipulate ako. Pero nakalimutan ko na rin din siya ngayon. Like, kaya ko, halimbawa yung picture ko ngayon, lagyan ko ng, gawin kong bungo, kaya ko, ginagawa ko yun dati, ginagawa ko multo yung sarili ko, ganyan. Photoshop manipulation, ginagawa ko siya. Pero, kasi hindi naman siya need ng client eh. Ang kailangan ng client yung papagandahin mo, tatanggalin mo yung background, ito, tatanggalin mo tong background, lilinisin mo. Or yung product, tatanggalin mo yung background, tatasan mo yung brightness, ganyan. Ganyan lang naman yung mga kailangan eh. So basic lang, ng Photoshop yung mga kailangan nyo. Kaya Lightroom, gagawa ka ng vector kapag ka-designer ka, mga softwares yung ginagamit mo. Again, guys, you can list down all the things, all the tools. Pero depende kung alam nyo ba siyang gamitin at kung paano nyo siya gagamitin. Doon tayo magkakatalo-talo. So, sana nasagot ko yung sagot ni Tess. Oo naman. Ayan. Very detailed nga yung mga answers mo, Eunice. So, Eunice, meron ka pa bang gustong ma-achieve sa buhay? Like, 5 years from now, VA ka pa rin ba? Or ano yung plans mo like 5 years from now? Maging nanay. Ayun, yun yung plano. Siguro personal naman. Momshi na ako, gano'n. Siguro in terms of my business, career-wise, I will still be working from home. My prayer is that, hindi lang isa yung staff ko. Sana maging 3. This year kasi tinry ko eh. Nag-training ako ng 2. Nalaglag yung isa. So, yung isa natira, pero hindi rin nag-workout. So, mga fresh grads naman yun, yung 2 na yun. Hopefully, in the next 5 years, meron na talaga akong team. Like a social media team. Hopefully, ma-hire ko yung mga tao na mas magagaling sa akin. Yun yung hindi ko pa nagagawa. Mag-hire ng taong mas magagaling sa akin. para mag-boost. So, sana next year magawa ko siya. And, meron akong sariling brand. Not my personal brand, Kasi may advocacy ako eh. And pag-pray nyo rin na sana mangyari siya. So, I want my own business. Magbebenta talaga ako ng products na malapit sa puso ko. Kasi advocate ako nun. So, ayun. Yun lang. 5 years from now. Yun. Okay. Do you have any final tips sa ating mga aspiring freelancers, especially yung mga newbies na matagal na natenga sa bahay, yung mga housewife talaga na ngayon nag-i-start pa lang mag-aral? Alright. Start now. Yun na. Start now. And kapag nag-fail, gawin nyo ulit. Try again. Kasi guys, you are actually starting now as you are watching this. Pwede kayong manood ng mga videos and isipin na parang walang nangyayari kasi feeling nyo hindi naman kayo nag-a-act. Actually guys, may nangyayari dito sa perspective nyo. May nababago. At pag may nababago sa perspective nyo, I'll tell you, may mababago rin sa mga gagawin mo. Try mo makinig sa iba't ibang mga tao na naging successful sa buhay. Naapektuhan din kasi yung yung pag-iisip mo. And eventually, yung action mo maapektuhan din. So, start here and here. So, kakanood nyo ng Excel Hub training
community, rocks, pag-join nyo sa mga community, I'll tell you, something will change. Maybe hindi siya ganun kabilis. Maybe yung pag-take nyo ng action, hindi ganun kabilis. But I tell you, if you don't stop watching, mapapagod ka kakanood, sabihin mo sa sarili mo, ay, gagawin ko na nga to, nakakapagod na, nood lang ako ng nood. Kasi alam niyo guys, ganun din ako dati. Nood lang din ako nanood. I guess na napagod ako kakanood. Ginawa ko na. So, yun. Para hindi na kayo mahirapan pa, do it now. Yun lang. Parang wag lang puro nood. Parang Or kung may mga tao kasi, di ba, nag-hoard, nood ng nood, hindi na nagte-take action. Pero eventually, mapapagod din sila. Tapos magre-resort din sila na, sige na nga, gawin ko na nga to. Ang ibig mo naman kasi gagawin mo din naman eh. So, gawin mo na. You're welcome. Ayan. Sa mga nagpo-thank you, you're welcome. Very inspiring, Eunice, no? Now I have a very detailed na of what your advocacies are. Tapos, yun, yung background mo din. Tsaka na-amaze ako dun sa freelancing journey mo rin pala. Parang, shucks, ang hirap mag-transition sa ganyan. Oo. Parang we have a lot of similarities din. Kasi I also manage a team, but I figured out na parang hindi ko siya strength din. So, parang nakaka-relate din ako kanina dun sa story mo. So, thank you so much, Eunice, for sharing. Ang daming, nagstay with us. And I'm sure na na-inspire din sila. So, guys, ayan, if you would like to join Eunice sa community, no, paki-search sa group Filipino Freelancers with Australian Clients. Konting pasensya lang po sa kasi marami pong ina-approve si Eunice. Hindi ako masyado nag-approve, guys, kasi chine-check ko talaga kung magbebenta lang ba sila ng condo or insurance sa community. Ay, ito yan. Ay, pa-plug naman. Baka pwede ako mag-plug. Oo, sure. Ayan, guys. Please follow me. If you have a Spotify, please follow Convo with You. EU. Ayan. Convo with You. I'm on Spotify. I have my own podcast. Yay! Ang podcast ko po ay tungkol sa mga babae na successful women, women of faith, sharing their lives. Ayan. So, mahilig din ako mag-interview kagaya ni Roxy. One day, Roxy, makakasama ka. Promise mag-guest ka naman sa podcast ko. So, yun. Follow me sa Convo with You sa Spotify. Check me out. Thank you. Salamat. Ayun, guys. Pwede ka ba nilang i-follow sa LinkedIn? Yes, you can follow me on LinkedIn. Just search Eunice Punzalan. Kung may nakita kayong kulot doon, ako yun. Alright, thank you so much, Eunice. Uulitin. Sana next time subukan natin si Jen, tayong tatlo. Yes, tayong tatlo. Naku, na-miss ko yung trio natin. Yung nag-guest dun sa podcast niya din si Jen, yung Your Brand Your Story. Thank you ulit, Eunice. Hope to see you very very soon. Ang tagal na rin, shucks, parang last year pa. So hope to see you again, and thank you for helping the community as well dun sa mga tips mo, and ang dami mo na-inspire. So thank you. Ayan, thank you guys. Bye guys. Next time ulit. Good night. Bye-bye. Bye.